Good day mga bossing. So may dumating tayong parcel galing sa Mitsushi. Ito yung in-order ko na grinder eh. So tamang-tama. Ayusin namin yung motor ni Travis. Kapitan namin yung mga gas and benefit namin. So nabili ko lang ito sa Shoppe ng 200 sell eh. Sa natin. Tara. Oh, cute! Parang ang liit. Cute ha? Ayun, grinder ka dumating mga bossing. Sana magtagal itong grinder na. Sa mga gustong bumili, ilalagay ko yung link sa comment section. Buka natin, mga ayaw bala. Baka yung bandar eh.